Simula pagkabata, madalas ko nang nadidinig ang mga usap-usapan patungkol sa mga aswang, engkanto at iba pang mga elemento Nakaraniwang karaniwang nakikita lamang ng mga taong merong third eye. Kadalasan, mga albularyo at mga babaylan lamang ang nakakita ng mga ganitong uri ng nilalang. Pero sa lugar namin, may isang lalaki na nagnangalang Canuel ang palaging laman ng usap-usapan. Dahil ito ngay manunugis o mano ng mga aswang at iba pang nilalang. Hindi naman ako naniniwala noon dahil bata pa ako. Ay palagi kong sinasabi na kapag nakita ko na, sa kalamang ako maniniwala. Pero nang magbinatana ako ay doon ko nakilala si Canwell, Isang matandang mahaba ang buhok. Mahaba ang balbas. May mga borloloy sa kanyang katawan. Pre, kilala niyo ba si Canuel? Kunot noong tanong ni Simon sa akin. Nagkibit-balikat lamang ako sa kasumagot. Kilala ko si Canuel. Malagi kasi siyang laman ng usap-usapan dito sa ating baryo eh. Pero hindi ko pa siya nakikita. Bakit? Sabi kasi sa akin nila mama, buwat nang umalis dito si Canuel sa baryo. Nagsimula na naman daw ang patayan at madalas na pagkawala ng mga hayop. E nung nandito pa si Canuel, hindi nangyayari yun eh. Tsaka walang krimen na nagaganap dito. Balibalita nga, simula nang wala si Canuel, dumami na naman yung mga biktima ng aswang, inkanto at iba pa mga elemento. Naniniwala ba kayo doon? Wika sa amin ang kaibigan ko at doon ay napakunot naman ang aking noo. Hingkanto, elemento, aswang. Ay Diyos ko, di ako niniwala sa ganyan. Hindi ko pa kasi nakikita eh, tsaka saka na ako maniniwala kapag may nakita akong ganyan. Si Canuel, sabi nga nila mama sa akin ay lasinggero daw. Pero magaling daw manugis ng aswang at iba pang nilalang pero hindi ako naniniwala kasi wala namang patunay. Litanya ko sa kanila at natawa naman ng mga ito. Ano yun? To see is to believe ka. Bago ka maniwala, kailangan makita mo muna. Tanong nila. Napaikot naman ang aking mga mata at saka sumagot sa aking kaibigan. Oh, bakit? May masama ba doon? Eh, yun yung paniniwala ko eh. Paano naman kasi ako maniniwala kung hindi ko naman talaga nakikita? Sagot ko sa kanya at nagtawanan naman ng iba pa namin mga kaibigan. Ibig sabihin pala, hindi ka naniniwala na may utak. Namimilo sa po sa akin tanong ni Pedro. Mabilis ko namang binatukan yon. E eh malamang naniniwala ako na may utak ako. Pinag-aaralan natin yun eh. Tsaka paano ako mabubuhay ng walang utak? Baliw talaga to. Sagot ko naman. Nagtawanan naman ng mga ito at nag-apir pa. O kitam, napikon, natatawang wika ni Simon at napaikot na lamang ang aking mata. Ewan ko sa inyo, pinagkakaisaan niyo na naman ako ah. E sana hindi na lang kayo nagtanong kung hindi naman kayo naniniwala. Idis na sagot ko, doon ay sumeryoso mga ito. Kumain na lang tayo. Wika ni Pedro at nagtungo na kami sa isang karinteriya. Habang kumakain ay doon ay nadinig ko na naman. Ang usap-usapan tungkol sa mga kakaibang nilalang, kagaya ng aswang at kaagibat na mga usap-asapang yon, ay ang pangalan ni Canuel. Palagi na lamang nilang pinag-uusapan na simula nang mawala si Canuel dito sa ating baryo. E naman yung kilabot. Alam nyo, nasaan na kaya si Canuel, no? Tagal na din siya dito sa baryo natin eh. Saan kayo yung nagpunta? Baka naman. Hindi na naituloy ni Pedro ang kanyang sasabihin. Nabiglang may narinig kaming sigaw mula sa labas. Si Canuel! Bumalik na siya! Wika ng isang bata at doon ay nagsilabasa ng mga tao. Dahil sa kurisidad ay mabilis na nagtungo kami sa labas para makiosyoso noon doon ay nakita namin ang isang matandang lalaki na may mahabang buhok, mahabang balbas, at maraming suot-suot na palamuti sa kanyang katawan. O mas masasabi kong borloloy. Nandito na ng bayani! Nandito na yung ating tagapagtanggal! Nandito na yung manudugis! Huwi ka ng mga tao. Doon ay napakunot noon na lamang kami magkakaibigan. Ay na yung Canoel na pinag-uusapan nila, <laughs> oh. Parang ermitaan ah. Sinabi mo pa, mukhang siya yung magagamot na ewan. Ay nako, ayoko na lang magsalita. Doon ay kumain ako samantalang ang dalawa kong kaibigan na hindi pa rin bumabalik. Kaya't sumilip na lamang ako. At doon ay nakita ko na lumapit ang mga ito kay Canuel. Matapos ang ilang sandali, Bumalik na rin ang mga ito. Uy, lumapit ka dun. Nagbibigay siya ng pera, tingnan mo. Malutong na isang libo. Kanina, nilalait-lait yun tapos ngayon, tuwang tuwa kayo. Uy, hindi naman. Hindi naman panalait yung ginawa namin ha? ah. Pangaasar lang. O hindi ah, suwestiyon yun. Baka opinion. Dali na, kumuha ka na dun. Bibigyan ka na ni Canuel, pustahan. Napakaraming pera kaya nun. Kanina eh, di ba gusto mo din naman na kumain ng masarap na pagkain? Sige na, punta ka na dun. Sa yung isang libo oh. Malutong-lutong pa naman din. Pwede mo din ibigay yun kay mama mo. Ayoko nga, di ba? Tsaka hindi ako katulad nyo. Pagkatapos man lait ng kapwa, hihingi-hingi. Bakit? Sino ang nanalait sa akin? bartinadong boses ang nagsalita mula sa aking likuran. Napatingin pa ako at tila ba nagtindigan ng aking mga balahibo dahil sa laki ng boses ng nagsalita. At doon ay nakita ko si Canuel. Nakapamewang ito. Napausog pa ako sa aking kinauupuan at muntikan ng malaglag dahil napakalapit ng mukha nito sa akin. Ah, eh, wala po. Wika ako naman. Narinig ko pang pa tawanan ng aking mga kaibigan pero hindi ko na lamang sila nilingon. Duwag! Rinig kong sigaw ni Pedro pero hindi ko na lamang yung pinansin pa. Pag-uwi sa aming bahay ay kaagad na napuna ni mama ang pamamawis ng aking muka. Tinanong niya ako kung anong nangyari sa akin, kung bakit parang takot na takot ako at mukha akong nakakita ng multo noon. Eh kasi ginulat naman ako ni Canuel. Teka, saan ka po pagaling? Nasaan na naman si Papa? Tanong ko. Gumuso naman si Mama noon. Doon ay nakita ko naman si Papa na nakikipagtumaan na naman sa kanyang mga kabarkada. Ayan o, umiinom na naman pero teka. Tama ba yung nadinig ko sa'yo? Nanda na ba talaga si Canuel? Bumalik na ba siya dito sa baryo natin? Sunod-sunod na tanong ni Mama. Opo nga ma, ginulat pa nga ako eh. Nakakatakat yung itsura niya, parang ermitanyo na nabaliw yung, yung parang nalipasan ng gutom. Yung hindi nakakain ng isang taon. Ganun yung itsura. Umakto pa akong nandidiri nun. Abay itong batang to. Saan ka natutuman laip? Ayun ba'y natutunan mo kila Pedro at Simon? Kaskilay na wika ni mama at hinampas ako sa aking ulo ng batiha. Aray! Wala naman po akong sinabi masama. Nagsabi lang naman ako ng totoo eh. Wika ako. At doon naman ay inayatan na naman ako ni Mama ng Batsyanon. Anong sinasabi-sabi mo dyan? Magbihis ka na doon. Nakapamewang na wika ni Mama. At dalidali -dali naman akong pumasok sa loob ng aming bahay. Dahil dinampot na ni Mama ang kanyang patpat. Matapos na magbihis ay lumabas na rin ako para tulungan si mamang magsampay ng aming mga damit at ng mga nilabanyang labada. Tumatanggap kasi si mama ng mga labada mula sa aming mga kapitbahay. Pandagdag na rin sa aming pang-araw-araw na gastusin. Dahil hindi naman sapat ang kinikita ni papa dahil meron din itong bisyo na pagsusugal at pagsasabong. Malakas din itong uminom kung kaya't kailangan din ni mamang kumayod at hindi iasa kay papa ang araw-araw naming pamumuhay. Bilang nag-iisang anak, tumutulong na rin ako kay mama. Minsan ay nagtutungo ako sa bayan para magtrabaho ng sa ganon. Ay makatulong ako sa kanya sa mga gastusin sa aming bahay. Hindi naman kasi namin pwedeng iasa kay papa ang lahat ng gastusin dahil nga kakarampot na lamang ang natitira na pera nito sa tuwing ibibigay kay mama. Ganun pa man, kahit na ganun si Papa ay hindi naman ito nakalimutan ang obligasyon niya sa amin ni Mama. Kahit pa naiinom ito at nagsusugal, pati na rin pagsasabong ay nagbibigay ito ng pera. Minsan pa ay may daladala itong mga bigas na hindi naman namin alam ni Mama kung saan niya kinuha pero laging sinasabi ni Mama na baka na ipanalo ni Papa sa sugal. Lalong-lalo na sa Sabong. Sinisigurado naman sa amin ni Papa na hindi yun galing sa nakaw o sa masamang gawain. Dahil takot si Papa sa karma. O oh anak, saan ba kayo galing kanina nila Pedro at Simon? Kanina pa kayo hinanap ng mga magulang ng dalawang yon. Sa akin pati nung kanina nang kinuha ko yung labada eh. Saan ba kayo magkaibigan ha? Tanong sa akin ni Mama. Napakamot naman ako sa aking ulo. Ma, pumunta lamang po kami sa bahay nila Pedro at Simon. Nagbuhat po kami ng mga bigas daw na bagong ani. Sayang din naman po kasi yung kita. Tsaka wala naman po kami gagawin sa eskwela eh. Kaya tinapos na namin yon. Sayang din naman yung anim na daang piso. Pandagdag din. Ito po pala o kaso, nabawasan ko ng isang daan eh kasi kumain kami kanina. Wika ako kay mama at tumangon naman ito. Naku, ang sipag-sipag talaga ng anak ko. Kailan kaya sisipagin ng papa mo kagaya mo? Mabuti na lang hindi ka nagmana sa papa mo. wika ni mama at sinadya itong lakasan ng kanyang boses para marinig ni papa. Nagtawa na naman ang mga kainuman ni papa noon. O yan ha! wika ka naman ng kainuman ni papa at doon ay natawa naman si papa. Kahit nalasenggero ako, mananabong at sugalero, hindi ko naman nakalimutan yung obligasyon ko sa inyo. Hindi kayo nagugutom. Hindi kayo nagugutuman. Wika ni Papa. At doon ay napatangutang naman ang kainuman ni Papa noon. Jesus, yan ang katwiran mo lagi. Wika ni Mama na lalong nagtawa ng mga ito. Wala ka pala pare. Ayun na, lumalabas mula sa bibig ni Mrs. ah. Wika ng isang kainuman at doon ay kumunot naman ang noo ni Papa. Noo, binibiro lang kay ni Mrs. Diba? Wika ni Papa, tumingin pa ito kay Mama. Oo naman, ang seryoso nyo. Niloloko ko lang naman kayo, biro lang yun ha. Baka mamaya mapikon niyang asawa ko sa inyo, makakatikim talaga kayo. Para bang ang sayas yung pagmasdan nila Papa. At doon ay napailing-iling na naman ako. Sana pagtanda namin nila Pedro at Simon. Ganyan din kami kila papa. Bulong ko sa aking sarili. At doon ay narinig naman ni Mama ang aking sinambit. Mananatili ang pagiging magkakaibigan ninyong tatlo kung wala sa inyong sisira. Napatangon naman ako. Opo Mama, Matapos na magsampay ay nagsaing at nagluto na si mama samantalang ako naman ay naglinis na ng bahay. Matapos naman na mag-inom ni papa, natulog na ito sa kanilang kwarto ni mama. Hindi naman nagwawala si papa kapag nalalasing. Tahimik lamang ito at natutulog nun. Matapos na mga gawaing bahay ay kumain na kami ni mama. Tinirahan na lamang namin si papa dahil ayaw na ayaw ni papa na ginigising kapag natutulog nun. Matapos na kumain ay natulog na ako sa aking silid. Kinabukasan ay nagising na lamang ako sa pagtangis ni mama. Nanlaki ang aking mga mata. Nang makita ko ang mga kapitbahay namin sa loob ng aming bahay, habang buhat-buhat ang katawan ni papa. Lito, andyan ka na pala. Tumulong ka na sa amin sa pagdala sa papa mo sa ospital. Kanina pa umiyak yung mama mo. Oh. Di mo man lang ba narinig? sunod-sunod na wika sa akin ni Pedro. At doon ay nakita ko si Mama. Ma, ano pong nangyayari? Tanong ko sa kanya. Niyakap ako ni Mama noon. Anak, wala na yung papa mo. Patuloy na tumutulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Kaagad naman na dinala ng aming mga kapitbahay ang katawan ni Papa patungo sa may ospital gamit ang tricycle nila si Mon. Pagdating sa ospital ay sinuri ang katawan ni Papa. At doon ay napag-alaman na inatake si Papa sa puso habang natutulog noon. Labis na lungkot ang naramdaman namin ni Mama sa biglang pagkawala ni Papa. Mabuti na lamang kahit papano ay may ipon naman kami at nagbigay din naman ng mga kapitbahay namin sa amin. Bilang pagtulong ay nailabas namin kaagad ang katawan ni Papa sa morgue. Hindi naman pinatagal ni Mama ang burol ni Papa dahil masakit para sa kanya ang bigla ang paglisan ng aking ama na hindi man lamang nakakapagpaalam sa amin. Ni wala. Mabilis na lumipas ang taon na nasanay na rin kami ni Mama na wala si Papa sa aming tabi at bilang nag-iisang anak at katawang ni Mama, dahil wala naman na si Papa ay nagpa siya akong huminto sa pag-aaral. Nagpatuloy na lamang ako sa pagtatrabaho hanggang sa nakuha ako sa isang kainan. Bilang waiter. Hoy Lito, halika. Sumama ka sa amin mag-inom tayo. Wika sa akin ni Canuel. Magiinuman kasi sila ng kanyang mga kumpadre. Malapit sa labas ng bahay namin. Uh, anako, hindi na muna Canuel. May ipupuntahan po kasi ako, may lakad ako ngayon. Tsaka na lang po, pasensya na. Bumuntong, hininga naman ito at tumayo noon. Sige na, isang shot lang naman eh. Ngayon nga lang ako nakabalik dito sa lugar natin. Namiss ko kayo, kay mga kabaryo ko. Wika ni Canuel, sabay abot sa akin ng baso. Eh, eh, hindi kasi ako uminom ng gin, Canuel eh. Lambanog lang. Sa totoo lang, nahihiya talaga ako na tumanggi kay Canuel dahil matagal din itong nawala sa amin. Dahil umuwi ito nang namatay ang isa sa kanilang mga kamag-anak sa Maynila. O sige, pumasok ka na at baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Wika nito. Mabuti na lamang at hindi na nagpumilit pa sa akin si Canuel at nakaalis na rin ako noon. Nang umidad na ako, doon ko lang napagtanto na mabuting tao noon pala si Canoel. Pero hindi ko pa nasasaksiyan na nakipaglaban ito sa anumang nilalang na hindi pang karaniwan. Hanggang sa dumating ang araw na yon. Panggabi ka pala dito. Mag-iingat ka anak ha. Uwi ka sa akin ni mama. Umalik naman ako sa pisingin ni mama noon. Opo, huwag ka pong mag-alala. Matapos kong magpaalam kay mama ay lumabas na ako sa aming bahay at sumakay na sa bisikleta. Medyo malapit lang naman sa bahay namin ang pinapasukan ko. Kung kaya't nagbibisikleta na lamang ako patungo doon. Nang makarating ako sa kalsada ay nadaanan ko ang isang puno ng balete. Banda doon. Bigla na lamang nasira ang kadena ng bisikleta ko. Pambihira naman oh. Inakay ko ang aking bisikleta patungo sa isang hintayan at doon ay inayos ko. Naayos ko naman ito kaagad at nakaalis na rin ako. Sa kalagitnaan ng aking pagbibisikleta, nakaramdam ako ng tila may sumusunod sa akin kung kaya't mabilis akong lumingon sa aking likuran. Pero wala naman akong nakita noon. Nang wala akong makita ay mabilis akong nagmaneho paalis doon. Pero pagtingin ko sa aking harapan, ay bigla na lamang sumulpot ang napakalaking asong kulay itim. Dahilan para mapapreno ako ng malakas at sumemblang nun. Iika-ika akong tumayo pero nanindig ang aking buong kalamnan nang makita kong ang itim na aso sa aking harapan ay nakanganga na para bang gusto akong sakmalin nun. Sobrang kaba at takot ang nararamdaman ko dahil sa aking nasaksiyan na para bang katapusan ko na ng mga oras na Kait Kahit na masakit ang aking paa ay pinilit kong tumayo at tumakbo pa alis doon. Lakad-takbo ang aking ginawa. At kita ko mula sa likuran ang mabilis na pagkilos ng asong itim. Bigla na lamang itong dumagan sa aking likuran. Dahilan para mapatumba ako sa kalsada. Na mga oras na yun ay napadasal na lamang ako. Doon ay nakanganga na ang nilalang kung kaya't alam ko na nawala na akong kawala. Pero ilang sandali pang lumipas. Wala akong naramdaman na kung anong kagat nun. Iminulat ko ang aking mga mata. At doon ay nakita ko si Canuel na iniitak ang malaking aso. Ilang sandali pa, unti-unting nagbago ang anyo ng asong yon. Tumayo gamit ang kanyang dalawang paa. Aswang ka nga, wika ni Canuel. Dinuraan pa ang bangkay ng nilalang sa kalsada sa lapit sa akin noon. Canuel, takang tawag ko sa kanya. Inilad niya ang kanyang kamay. Halika na, padigurado ng anumang oras Pupunta na dito yung mga kaanak niyan. Ayoko na makakita ka nang... Hindi na naituloy pa ni Canwell ang kanyang sasabihin. Dahil walang ano-ano. Bigla na lamang sumulpot at pumalibot sa amin ang iba't ibang hayop. Lahat ay kulay itim. Ano yung mga yan? Tanong ko. Mga aswang at abuak. Anuel, kaya niyo po ba silang lahat? Napakarami po nila. Mag-isa ka lamang po. Hindi rin kita matutulungan dahil sugatan ako. Hindi mo ata alam ang tawag sa akin ng ating mga kabaryo. Ako si Anuel, ang lasinggerong kinatatakutan ng mga aswang. Wika nito, kinuha niya ang baging na ginawa niyang sinturon sa kanyang pantalon. Sabay-sabay na sumugod ang mga nilalang. Pero sabay-sabay din silang pinatumba ni Canuel. Grabe! Kakaiba ka talaga, Canuel! Wika ko. Bigla na lamang sumugod sa akin ang isang aswang pero mabilis itong nahampas ni Canuel ng baging niya. Sobrang takot at kaba ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Pero dahil kasama ko si Canuel ay hindi ko na inisip na mapapahamak ko. Dahil alam ko na anumang oras ay matatalo sila ni Canwell. Ang lasinggerong kinatatakutan ng mga aswang. Ilang oras din ang lumipas bago natapos ang labanan. Isa na lamang ang natira. Mabilis yung napatumba ni Canwell. At nang matapos ang labanan ay kaagad na tinulungan niya ako noon. Kaagad akong tinayo nito Paalis na sana kami sa lugar na yun pero sa kalagitnaan pa lamang kami ng kalsada. Iba't ibang uri ng itim na ibon ang sumugod sa amin. Tinuka kami ng tinuka ng mga ito dahilan para mawalan kami ng malay. Kinabukasan, nagising na lamang kaming dalawa ni Canuel sa isang lugar na hindi sa amin pamilyar. Bagamat nagtataka at nag-aalinlangan, ay iminulat ko ang aking mga mata. At doon ay nakita kong nakatali kami ni Canwell. Gayun pa man, hindi ako nawalan ng pag-asa dahil kasama ko ang magaling na manunugis ng mga aswang. Maya-maya pa, nagising na rin si Canwell. Sumenyas ito sa akin na huwag gagawa ng anumang ingay. At doon ay nakita kong unti-unti nitong kinakalas ang kanyang kamay mula sa pagkakatali. Matapos lamang ang ilang segundo, ay naalis na nito ang tali sa kanyang kamay. At doon ay kinalagan din niya ako. Palabas na sana kami ng pintu pero bigla yung nabukas. At iniluwano ng isang matandang lalaki. Magaling, magaling ka, Noel wala ka pa rin kupas kahit matanda ka na. Wika nito. At doon ay ngumisi naman si Noel. Kung sa katandaan lang ang usapan, lugi ka. Wika ni ka Noel. pa ito sa kanyang kausap. Pasalamat ka. At may kailangan ako sa iyo. Kung hindi ay matagal na kitang pinatay. Wika ng lalaki. Nang tumingin ito sa akin, tila ba nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan nun. Nang mapansin kong uh, baliktad ako sa paningin ng lalaking matandang ito. Hindi ko inaasahan ng aking nakita. Mabilis akong napaupo dahil sa takot nun. Pakawalan mo na yung bata. Ako na lang yung kunin mo. Wika ni Canuel at tumawa naman ng pagkalakas ng matandang lalaki. <laughs> Kailangan ko yung batang iyan. dahil sa aking ritual na gagawin. Huwag kang mag-alala. Mababawi mo rin naman siya. Yun nga lang ay kukulubot na ang kanya mga balat. Sa galit ni Canuela, ay nahataw nito ang matandang lalaki ng baging. Lito, kunin mo to. Inabot ni Canuel sa akin ang isang baging at doon ay kinuha ko naman yon. Hinampas pa sa isa pang kasama ng lalaki dahilan para mapabagsak din ito. Kaagad na tumakbo kami palabas ni Canuel pero ah, mabilis na kumilo sa mga nilalang kung kaya't naabutan kami. Sa kalagitnaan ng labanan ay sumenya sa akin si Canuel na siya na ang bahala doon. Iligtas ko na lamang umano ang sarili ko. Hindi pa sana ako makikinig pero ah, sinamaan ako ng tingin ng matanda. Kung kaya't wala akong pagpipilian kundi sundin ang kanyang sinambit. Umuwi ka na sa atin. Ipaalam mo ang lahat ng nangyayari. Nang sa ganoon ay masugod din ng taong bayan ng mga nilalang na to. Na siyang umubo sa ating mga alagang hayop. Walang makakalabas dito ng buhay. Lalo ka na. Sagot ng isang matandang lalaki sabay turo sa akin noon. Hindi ako nagpadaig sa takot na nararamdaman. Hinampas ko ito ng baging dahilan para mapaluhod na naman ito. At yun na ang tempo para makalabas ako. Wag ka nang lilingon dito! Sigaw sa akin ni Canuel. At kahit na iika-ika ay tumakbo pa rin ako hanggat kaya ko noon. Pagdating sa labas, nakita ko na maliwanag na kung kaya't alam ko na may makakakita sa akin. Kahit pagod na ay pinilit ko ang sarili na makaalis sa lugar na yon. Kahit gustong gusto ko nang bumalik sa loob para tulungan si Canuel. Matapos ang mahaba-habang pagtakbo, ay nakakita ko ng isang sasakyan at laking gulat ko dahil si Mama ang sakay nun. Kasama ang ilang mga pulis na tanod. Tinanong ako ni mama kung ano ang nangyari at doon ay umiyak na lamang ako. Mama, si Canuel, iligtas niyo siya sa mga aswang. Iyak na wika ako. At dahil nga mga pulis ang kasama ni mama ay hindi nila pinaniwalaan ang aking sinabi. Pero laking pasasalamat ko. Dahil kahit hindi sila naniwala na mga aswang ang may gawa sa akin ay pinuntahan pa rin nila ang bakanting bahay pero tila ba huli na ang lahat. Kumpirmado, napakaraming patay sa loob. May isang sugatan. Wika ng mga pulis nun. Doon ay nakita ko si Canuel na buwat buhat ng mga tao. Punong-puno ito ng sugat sa katawan. Kagad ko itong nilapitan. Masaya ako at nakahingi ka ng tulong. Huwi ka niya. Puno ka ng sugat, Canuel. Ka Ha! Gin lang ang katapat nito. Gagaling na ako. Paglabas ko sa ospital, mag-inuman tayo bilang selebrasyon sa pag-ubos natin sa mga aswang. Nakangiting wika ni Canwell habang buhat-buhat ito. Pinahanga mo ako sa katapangan mo. Wika nito. At isinakay na si Canwell sa ambulansya. Napayakap na lamang ako kay Mama. Dinala din ako sa pagamutan para gamutin ang mga natamukong sugat. Habang nasa biyahe, nawalan ako ng malay. At sa pagmulat ko sa aking mga mata, puting bubungan ng nakita ko noon. Anak, dito. Kamusta? Naririnig mo ba ako? Nakikita mo ba ako? Ma, nasaan po ako? Anong nangyari? Bakit ka po umiiyak? Tumawag pa ito ng doktor at doon ay may kung ano itong tinurok sa akin at nawalan na naman ako ng malay nun. sa muling pagmulat ko ng aking mga mata ay muli kong nakita ang nagaalalang mukha ni mama kung kayat mahinahon na kong nagturanon ma nasan po ba ako ano po bang nangyari dun na tumango si mama sa akin sa kanito sinambit ang kanyang mga nalalaman Anak, nakita na lamang kita sa labas ng bakanting bahay. Duguan ka. Kaya't labis na pag-aalala yung nararamdaman ko. Ano ba talaga nangyari, anak? Bakit ba nandun ka sa bakanting lote? Kasama si Canuel. Sunod-sunod na wika ni Mama. Napatanong din ako sa sarili ko. At doon lamang bumalik sa isipan ko ang lahat ng mga nangyari ng araw na yon. Ma, Kinuha kami ng mga aswang. Balak nila akong kunin at gamitin sa ritual pero hindi pumayag si kanuel Nakipaglaban ito At ang mga patay na tinutukoy nyo, makakinalaban ni Canoel yun. May lamang ako. Kung ganun, utang nalawag mo yung buhay mo kay kanuel Huwi ka ni mama. Kapo pa ma, nasaan po si Canoel? Nadala na din po ba siya sa ospital? Di ba po napakarami niya pong sugat na natamo? Nasaan na po siya? Sunod-sunod na tanong ko nun. Napayuko naman si mama. Hindi ito nakasagot. Anak, pasensya na pero pagkagaling na pagkagaling ni Canuel, dinaretsya siya sa presinto. Siya yung tinuturo na sospek sa pagkamatay na maraming mga biktima. Mabuti na rin at nagising ka nang sa ganun. Makuha ng mga pulis yung statement mo. At nakalabas na si Canuel. Bakit ganun yung batas natin? Hindi man lang inalam kung anong totoo. Dahil nga walang pera si Canuel. Wala namang titistigo sa nangyari. Kaya siya yung naikulong pero may nagising ka na. Paniguralong lalabas yung totoo. Matapos ang pangyaring yon, Nagpagaling lamang ako at matapos ang napakaraming pagsusuri, nakalabas na rin ako sa pagamutan. At ang unang ginawa ko ay nagtungo ako sa presinto at dinalaw si Canuel nun. O mabuti naman at gising ka na. Tagal mong natulog ah. Napahimbing ba yung tulog mo? Pasensya ka na po. Hindi kasi ako kagaya mo na malakas yung loob pero ngayon nagising na po ako. Sisiguraduhin ko na makakalabas ka dito sa presinto. Dahil wala ka namang kasalanan. Aasaan ah, ko yan ha? Ah? Naalala ko naman si Papa dahil sa ginawang niya ni canwell, Kung kaya't niyakap ko ito. Matapos ang pag-uusap namin na yun ay kagaya ng sinambit ko. Ginawa ko ang lahat para makalabas si canwell, At natupad ko naman ang pangako kong yun sa kanya. Sa paglaya ni canwell. Isang minsay mula kay Papa ang kanyang sinabi. Masaya po ako na nakalabas ka na. Mahal ka ng Papa mo. Hindi niya nasabi sa iyo pero yun ang palagi niyang sinasabi sa amin. Simula ng araw na yon, naging malapit ako kay Canuel. Hanggang sa huling hininga nito, ay ako ang kanyang kasama. Marami akong natutunan mula kay Canuel. Isa na ron, ang pinaka-pinanghahawakan ko. Ngayon, ay wag na wag susuko. Patuloy lamang na lumaban.